One Brian.
pawis, mantika. Mula-mula. Sama-sama kayo ba? Kulang siya. Kapagod. Inom. Yung po kasi tayo hindi pumunta ha. Ay, diyan vlog na. Inom. Book your activities, hotels, rail passes, and more. Download the Click app now. Ni manong mo tawagam. Ni manong mo, ada di balay. Pawis oh. Ayan. Tagap-tagap. Ay, nalulog yan. Magkiling ka muna kayo.
na sila na eh. Tonto si Lola. Tonto si Lola. Madali lang yan ah. Bigyan mo sa pera para siya papatulog. Bayog, kawayan bayog.
kailan din? Kailan? Ang huli na yan O yung papahinga ka na? Sarap po. Pink yung mukha ko. Oo. Ikaw na yung ganda. Bobby! Deko, kita sa'yo nagyari. Hindi ka din at isa yung tayo. Oh, Peng! Pink ka rin ba, Peng? Peng! Ah! Grabe, parang lang ka. Picture nga! Oo, oo. Masyado maliwanag. उन्हें कितनी बार बताया कि अगर गीला Ah, mga कचरा dancer. एक साथ फेंकेंगे Mga dancer. भी तो कचरे में जाएगा। Ayun. Parang yung nag-video, hindi niya na